Pero ito house to guys na yung strawberry. Hey guys! Welcome back to my channel again, and if you haven't subscribed to this channel yet, or if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below here, and also do not forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload videos here on this channel. So for today guys, alam nyo na, haul na naman tayo as you can see on the title down below. So medyo naipon na kasi diba ang tagal kong hindi nakapag-upload ng videos, and ang tagal kong hindi nakapag-film. So this will be, hindi naman siya ganun kadami kasi I'm so proud of myself na, you know, nakokontrol ko na yung spendings ko. Hindi na ako nagpupunta ng hot sauce masyado kasi, you know, that is the happiest place in S. Have quite a few products here. Medyo naipon lang kaya medyo madami siya tingnan. Pero hindi ko siya binili ng minsanan guys. So let us start with this haul video. So the only thing that I got from HBZ is this beautiful everyday. Ayan, ito lang yung binili ko doon. Kasi nga diba, let's control our urge to buy things. So ito na lang yung nabili ko siya. Kasi gusto ko ng bagong makeup bag for my makeup kapag nag-duty ako. So I got this one. Let's go to the Watsons. The first thing here are these tissues. Ayan, ito yung mga travel tissues. Bale, tatlong ganito, 100 pesos siya. And meron siyang 2, 4, 6, 8, 10. 10 na packs. So 10, 20, 30. Ayaw, nag-nurse kasi ayoko ng math. So meron siyang 30 na packs for 100 pesos and kailangan natin yan. And of course, bathroom essentials tayo. I got the Koji-san. Ayan na siya guys. Nag-ipon talaga ng Koji-san. Actually, meron yata akong tatlo nito pero ginamit ko na kasi yung isang nasa box. So, I got 3. And another favorite na nagamit ko nung mga nakarawang buwan is the Silk Secrets. But for this time, I got the Silk Secrets in aloe vera with vitamin E and vitamin C because I wanna try more yung variations ng Silk Secrets if kung ano talaga yung mag-work sa hair ko. Though maganda din yung milk guys and sobrang bango niya. Next, here I got 2 wax. Ayan, Glamworks, tsaka ano ba to? Queen Bee. Ito, meron akong dalawa na wax guys. Kasi alam nyo naman, ayoko kasing nagpa-pluck ako ng kilikili ko or ayoko na siyang sinishave. And I got this too. Dati hindi ko na to ginagamit but I wanna be back on this product. Kasi wala yung yellow na ano na ganito. Gusto ko sana yun kasi parang rubberized siya pero yun na lang. And this is cold wax na pwede mo rin siyang ilagay sa microwave. So I wanna try this one as well. I also got another soap here guys, and this is the bleaching soap. GT bleaching soap. Alam niyo naman to guys, nasali ata to sa favorite ko before na ito yung ginagamit ko sa face ko kasi nakakapag-lighten siya at saka nakakapag-dry up siya ng mga pimples ko. I also tried the new deodorant guys. Ito yung Silk Papaya deodorant. Actually, hindi ata to sa SM ko, sa Watsons ko siya binili. Parang sa hypermarket ata siya. Because I ran out of my favorite deodorant, which is the Nivea's. But I saw this one and ito, inamoy ko siya doon talaga sa ano inopen ko, inamoy ko siya. Sobrang bango niya guys. But I hope it will do a good job kapag ginamit na sa kilikili. Kasi, di ba, ayaw natin ng maskil. So, eto, gusto ko to kung mag-work siya. Moving on to masks, guys. Sobrang daming mask nito. Isa-isahin natin kung ano ba itong mga to. I have Beauty Fix na peel-off mask. Ayan, kasi gusto ko yung, you know, napipeel. And then, another peel-off mask, guys. I can't get enough of peel-off mask. So, gusto ko rin i-try itong peel-off mask na from Pure Derm, and it says this is deep cleansing peel-off formula with cucumber extract. So, let's see kung maganda talaga ng quality. And I have 2 face masks from Avon. I got the moisturizing mask in milk and whitening mask in lily. Dati ko na itong ginagamit tong mga to. So, if you have an Avon agent near you, you can purchase this one. Sobrang mura lang nito. Parang 35 to 50 something lang siya. Parang ganun. This collagen by Watsons, parang buy 2 take 1 siya nung bumili ako ng ganito. I don't know kung lagi ba tong buy 2 take 1, but ganun naman usually sa Watsons yung mga face mask nila. Buy 2 take 1 for 120 pesos or for 130 pesos. So, go and check the, you know, masks collection of Watsons. Sobrang gaganda ng mga masks nila. And from Singapore, from BF, binilan niya ako ng
Di ba? Very supportive talaga ang boyfriend ko sa mga ganito. Binilhan niya ako ng Pure Tree na raspberry sheet mask. And then from Etude House as well, binilhan niya ako ng strawberry and damask rose. Actually, hindi niya alam na Etude House pala to. Nung tiningnan ko, sabi ko, oh, Etude House naman pala to, mahal. Alam mo pala kung saan ka bumibili. Ha? Ano ba yun? Pero Etude House to, guys, na yung strawberry and damask rose. Moving on sa mga iWhite products, guys. Alam niyo naman, hindi tayo nawawalan ng haul na walang iWhite. So, itong binili ko, this is the purifying balm. Kailangan natin yan para sa ating ilong and para sa ating mask. And then, I have also this facial cream whitening Vita. Kasi, maganda to kasi may SPF 15 siya. Makeup base na rin siya. Ini-stop ko siyang gamitin actually, pero gusto ko ulit siyang bigyan ng chance. And then, another another iWhite product is this Aqua Moisturizer Whitening Vita. Alam niyo naman guys, na favorite natin ito. And then, moving on, we have Baby Holic. Ang favorite Baby Holic ng bansa. Or ang favorite BB cream ng bansa. Ayun, Baby Holic. Sobrang affordable lang ito. $24.50 lang siya guys sa Watsons. If you're looking for a new BB cream or if you haven't tried this yet, go check Watsons. Or sa mga 7-Eleven, meron din sila ng mga to. And the newest product of iWhite Korea is this Whitening Sleeping Cream Mask. Actually, dalawa yung binili ko na ganito. And look at the packaging guys. Sobrang cute nito. Pero nagamit ko na yung isa. And ang ganda niya sa skin paggising guys. Hindi ako nagsisisi na bumili ako nito. Lahat ata ng iWhite products, may epekto talaga sa akin. Maliban lang dun sa eto, hindi siya masyadong nag-work sa akin, but I wanna give it a try again. So, this one is really good after waking up. Ang soft talaga ng skin. Parang, you know, habang natutulog ka, nagpapaspa yung mukha mo. So, ang ganda. Got another silicone facial cleansing pad, guys. Ito yung ginagamit ko pag nag-wash ako ng mukha ko. Kasi, lalo na kapag maalikabok, ayan, pinang-rub ko siya. Very soft lang to, guys. Kaya huwag kayong matakot kapag nagamitin to. Kasi baka isipin kasi ng iba, parang ang harsh naman para sa skin. But this is super duper soft kasi silicone siya, guys. So, I recommend this one to you. Lalo na kapag pimple prone yung skin nyo. Go get this kind of silicone pad. I bought a brush set and ano ba tawag no, eyelash curler sa Watsons kasi dati-rati na ako bumibili ng mga tools sa Watsons, but I saw this one on sale. This is the Mine brush set, and look at the packaging guys. Sobrang cute niya. Parang alam niyo yung mga mamahalin na mga brush set, but yeah, I think I'm going to give this one to someone. Let us see kung saan to mapupunta, kung kanino to mapupunta. Meron na lang akong dalawa dito. This is the Body in Bloom na set siya, guys. Alam niyo naman, guys, gustong-gusto ko yung mga body wash tsaka mga lotion, ganyan. Sobrang cute lang nito. Look at the packaging inside. Parang sobrang cute niya for summer kasi, di ba, parang siyang seashell. So, ayan, guys. This is in the scent, I don't know. Parang, basta ma-flowery siya. And it is a shower gel and body lotion. And the last thing dito sa haul natin is this Body Expert na travel set siya. It has hand soap, body lotion, shower gel, and body scrub. Sobrang, alam nyo guys, alam nyo naman kung gaano ako sucker of, you know, body gel, shower gel, mga ganyan, or mga body wash. Sobrang ganda ng mga ganito guys. Lalo na kapag magta-travel kayo kasi at least hindi siya 100 ml lang siya. Good for the airplane. Ayan, maano nyo siya. And then, ang liit lang niya guys. Travel friendly talaga. Hindi kayo mabibigatan sa mga dalahin nyo sa buhay. Alam, may ugot. So, that is all that I got for this haul guys. I hope you enjoyed watching this video. And if you did, please do not forget to give it a thumbs up, and of course do not forget to subscribe if you haven't yet already, and i-share nyo tong video na to guys sa mga friends nyo na kagaya ko na nagtitipid din. Pero sobrang mura lang ng mga to guys. Sa Watsons ko halos binibili lahat ng products, so if you're interested to see these products, head on to your nearest Watsons. So I'll talk to you guys on my next video. Bye!